Cancer, hi. Welcome to Mr. Queen PH. At titingnan natin kung ano parating sa inyo ngayong fourth quarter ng 2024, October, November, December. Ayan. So if you're interested in private readings, meron tayong link sa description at sa pinned comment. Paka-check nyo na lang information kung paano mag-book for a private reading. Okay, let's see, Cancer, what's coming to you? Fourth quarter. Healer. Wow. So I think you will discover yourself na meron kang gift as a healer. Meron kang pamamaraan para makapag-heal ng ibang tao. Yung iba sa inyo, you are into spirituality, you're a spiritual leader, spiritual healer, or you have this psychic abilities that also helps others. And maaari rin meron ka rin i-heal sa sarili mo. This can be healing your inner child, healing your past trauma. Kasi nga, diba, tayo ay responsible for our experiences, diba? Life purpose, wow. Yung iba sa inyo, Cancer, kung ngayon nare-realize nyo na meron kayong abilities na makatulong sa iba through healing, like example, you're a Reiki healer, you're a therapist, you're a doctor, or in any way or form na makapag-heal ng ibang tao, this is your life purpose. If you're questioning na, ano ba talaga yung purpose ko? Yes, this is a confirmation na yun yung purpose mo, life's purpose mo. You also have conflict. So, maaring, siguro yung ba sa inyo conflicted kayo sa purpose ninyo sa buhay. Maaring sa ngayon, nalilito pa kayo, hindi nyo pa sure kung ano talaga yung path na gusto nyo tahakin. It's okay, no? Minsan ganun naman talaga. May mga pagkakataon na parang wala tayong direction. But ang importante is you are trying. You are trying new opportunities, experiences, kasi you'll never know na dun na ka na pala. Yun na pala yung destiny mo. Kasi wala naman talaga mangyayari kung nakaupo ka lang, naghihintay ka lang ng opportunity. Kaya ang sabi, you have to create your own opportunities. Kasi through that, dun mo madidiscover yung iyong life's purpose, yung iyong destiny, kung saan ka magkakaroon ng fulfillment. What else? You have the tower. Oh, magkakaroon ng major awakening for you, Cancer. Let's see, what is the tower? Fifth house, yes. I think meron kang discovery about yourself, your hidden talents, your abilities. Kasi fifth house is about your creativity and your talent skill set. So, yung iba naman, this can also mean, merong ano rito, meron kang matutuklasan na person sa buhay mo. Pwede kasi itong you are dating someone, no? Pero hindi pa siya ganun kaseryoso. And eventually, you realize na hindi mo pala gusto yung taong yun. Lalo na't makikita mo or mas makikilala mo yung taong na yun sa pamamagitan ng, you know, going out with this person. Kaya nga, may dating, may ano, ang tawag doon? Oo, may dating. Nakikipag-date tayo kasi we want to get to know the person. And yung iba sa inyo, meron kayong marirealize na hindi nyo pala gusto about this person. And pwedeng, you know, ililet go nyo na yan. Okay. And also, for some of you, kung kayo ay buntis or merong buntis sa family, pinag-iingat, okay? Siyempre, importante na do your, ano, yung mga check-ups, ganyan, or kung ano yung nire-recommend ng doctors. Oo. Mag-ingat. Huwag na masyadong, ano, gumawa ng mga medyo mahirap na mga pagkikilos. Oo. Let's see what else. You have Champion of Pentacles. So, this is work sa career path nyo to. I think, yung iba sa inyo, you will experience na parang stagnant yung situation nyo sa trabaho, sa career ninyo. And sometimes it's fine, no? Minsan okay na ganun. Kasi dun mo mas nagiging, mas na, ano eh, nade-develop pa yung skill set mo. Oo. And Champion of Pentacles is also about stability. Kumbaga, may naabot mo yung pangarap mo, yung goals mo, slowly but surely. You have the Seven of Cups. Nako.
meron ditong parang may ipipresenta sa inyong mga options ngayong ano last quarter ng 2024. Pero hindi lahat ng options ay makakabuti para sa inyo. So, kaya kailangan pag-aralang maigi kung ano yung pipiliin nyo dyan. Kasi the more options, mas ang hirap pumili. No? Kasi gusto natin, hindi tayo magkamali. So, mag-focus ka sa iyong nararamdaman, sa instinct mo. At, you know, pray. Pray na i-guide ka kung saan ka mas mapapabuti. Kasi pwedeng opportunities to sa relationship, sa career mo, sa business mo. You have the Seven of Swords. Oh, ito na. Be careful sa mga taong yung tipong hindi nila gusto yung, hindi nila alam yung gusto nila. Like, mga taong paasa. Kasi if you are letting them into your lives, parang ganun lang din, bibitinin ka, papaasahin ka for nothing. Diba? Lalo na yung mga nasa relationship na walang label. Syempre, depende sa inyo kung okay lang sa inyo yun. Kasi kung in an open relationship ka at sa'yo walang problema, edi I think for somehow alam mo yung magiging ano nun, repercussions, no? Yung magiging consequences nun. Okay? And also, yun, maging maingat sa mga taong parang hindi sila makapagbigay ng assurance sa'yo. Okay? Pay attention to that. Pagdating sa career path, meron mga taong naiinggit sa'yo or someone na sinasabotahe ka sa career, sa trabaho mo, sa business. So, pay attention to that. Pwedeng meron ka mga hidden enemies. Okay. So, money, career, finances. You have the Five of Pentacles. Nako, Cancer. Medyo mag-ingat sa pag-handle ng inyong kaperahan. Kasi baka meron kayong pagkagastosan na pagsisihan nyo lang. Especially ngayon, no? Mm-mm. Dahil bear months, marami dyan magagaling mag-sales talk. Tapos, nabudol ka na pala. Be careful. Ayan, don't fix what isn't broken. So, parang sinasabi sa inyo rito na huwag mong bilhin yung hindi mo pa kailangan. Oo. Kumbaga, mag-take action ka lang kapag kailangan mo na talagang ayusin. Kasi baka mas mapagastos ka. Tsaka ito rin yung time na mas maging maingat ka sa income mo, no? Mas mag-ipon. Okay? Sa love life, you have the Emperor. So, energy ng Aries. If you are in a relationship right now, I think ikaw yung mas may say sa relationship. Ikaw yung mas may hawak ng relationship. Some of you are into a very passionate connection with someone. If you are single, I feel like naghahanap ka ng tao na ano, ng partner na na maaasahan mo. Mm-mm. Hindi yung ikaw pa yung ano. Hindi yung ikaw pa yung mag-aalaga sa kanya or someone na siya pa yung iintindihin mo. 'Di ba? Eh kumbaga liability. So for you, you want a relationship na asset mo siya. Yes, yung resources mo. You have the resources that you need. Okay? You also have friends. Yung iba sa inyo, maybe spending more time with your friends. Pwedeng kayo ay magro-road trip. Also, pwedeng magkaroon ng some issues within the family, no? May pag-aalala within the family. Pwedeng meron kayong family member na ino-overthink ang mga bagay-bagay sa mundo. So, you have to be there for them, to support them and to assure them na nandyan kayo para sa kanila. The time is right to release old patterns and energies. You are ready to embrace change. Yes, Cancer, ready to embrace change ka. Merong transformation. Nire-release mo na yung old patterns. Anything that is no longer serving you, ile-let go mo na. Pay attention. A powerful message is being communicated to you now. So I think this is the powerful message na kinu-communicate sa inyo or even synchronicities na makikita mo, no? Or even sa panaginip mo, may powerful message sa'yo. Come together, we need each other. Where have you been separating yourself
or pushing against others and the world. May mga iniiwasan ka. So, I mean, pag meron tayong iniiwasan, okay lang naman yun, lalo na kung alam mong di nakabuti para sa inyo. Pero kung alam mo na makabuti yun sa'yo, bakit mo kailangan iwasan, di ba? So, kumbaga, be with people na talagang alam mo na supportive sa'yo, sa mga needs mo, sa mga visions mo, kasi sila rin yung mag-aangat sa'yo. Okay? So, that is your reading, Cancer. Thank you so much. Bye!